Dear Love, ako si Kaloy, isang public school teacher. Meron akong girlfriend, si Mia. Maayos ang aming pagsasama. Mahal na mahal namin ang isa't isa at halos nakikita ko na ang sarili ko na nagsasettle kasama siya. Maganda at mahinhin si Mia. Para nga sa mga co-teachers ko na nakita na siya, para daw umano siyang si Maria Clara. Sa kabila ng kanyang kagandahan at kahinhinan ay patuloy siyang lumalaban sa kahirapan ng buhay. At syempre bilang nobyo niya, ginagawa ko naman ang lahat ng kaya kong magawa upang kahit papano ay gumaan ang pinagdadaanan niya. Kaloy, thank you ha. Kasi nakapunta ka dito. Pasensya na kung kahapon pa kita kinukulit na makipagkita sa akin. Pinilit ko lang talaga, Mia. Kasi nararamdaman ko na may problema kang dinadala. Anong maitutulong ko? Ayoko naman na isipin mo yung problema ko, problema mo rin. Kaso Kaloy, wala kasi akong ibang mahingian ng tulong. Alam mo naman na hindi ganun kalakihan ang kinikita ko bilang isang server sa fast food. Hindi rin naman ganun kalaki ang kinikita ko bilang isang guro, Mia. Pero sige, sa abot ng makakaya ko, tutulungan kita. Hihiram sana ako ng pera. Pang matrikula lang ng bunso naming kapatid. Natanggal kasi siya sa pagiging scholar, kaya ito, kailangan na naming bayaran yung tuition niya. Kanong kailangan mo? 12,000 sana. Pasensya ka na, Mia, ha? Alam mo naman na sa isang buwan kong kita at pagiging breadwinner ng pamilya namin, halos 3,000 na lang ang naiipon ko. 5,000 na lang ang maipapahiram ko sa'yo. Yun na lang yung natitira sa ipon ko Pasensya ka na, ha? Okay lang. Pwede na yan. Hihiram na lang ako sa iba naming mga kamag-anak o kaya kung papayag naman agad yung boss ko na bumali muna ako ng sahod. Pasensya ka na talaga, mahal, ha? Eto, kahit kailan mo bayaran, okay lang. Basta ngayon pa lang, sasabihan na kita, ha? Tipid-tipid na muna tayo sa mga gala natin, okay? Kasi last money ko na talaga yan promise. Walang problema, mahal. Maraming salamat sa tulong mo. Walang anuman, Mia. Maliit na bagay man ay pinipilit kong makatulong kay Mia. Hindi dahil naawa ko sa kanya, kundi dahil mahal na mahal ko siya at naniniwala ko na malalampasan niya rin ito kasama ako. Ngunit tila hindi sapat yon dahil mas mabigat ang kahirapan na hinaharap niya, ang responsibilidad sa kanyang pamilya. Nika, maraming salamat talaga ha. Dito sa pagpapahiram mo sa akin. Ano ka ba? Wala lang yan. Magkaibigan tayo, no? Kumusta naman ba yung kapatid mo? Okay naman. Nakakalungkot nga lang na kung kailan graduating na siya saka pa siya nawalan ng scholarship. Hindi ko rin naman siya masisisi dahil nga ang hirap din ng kurso niya, Civil Engineering. Sa bagay. Wow ha? Teka, bago ba yung bag mo? Ito? Oo, bago to. Bigay sa akin ng Azúcar de Papa. Wow, ang sweet naman niya. Actually, alam mo ikaw, hindi naman sa pagiging bad influence ha, pero bestie, ang ganda mo. Bakit hindi mo gamitin yan? Hindi naman tayo habang buhay na bata. Saka, eto lang din kasi yung kaya kong gawin Hindi naman ako graduate at alam mo, ganda lang ang meron ako. Pero tingnan mo, hindi ako namumblema sa pera. Alam mo, minsan sumama ka sa akin sa club. Hindi malalaman ni Kaloy. Huwag kang mag-alala. Nika, alam mo namang mahal ko si Kaloy. In this economy? Uy, tandaan mo, yung mga katulad natin na walang gaanong oportunidad, kailangan maging oportunista. Gusto mo ba na lagi ka nalang ganyan at namumroblema? Saka ako nako, kung magbo-boyfriend lang din ako, doon ako sa lalaking lulutas ng problema ko. Hindi yung dadamay lang. May kasama ka lang na sisimangot pero wala namang maidudulot. Kaya friend, mag-isip-isip ka na. Di naglaon ay pinasok ni Mia ang trabaho na inialok sa kanya ng kaibigan niyang si Nika. Ang pakikipaglaro ng apoy sa isang sugar daddy, kapalit ang halaga na lampas pa sa kaya kong itulong sa kanya.
Ngunit walang sikreto na hindi nabubunyag. Mia, di ba sabi ko kahit kailan mo naman ibalik tong pera? 2 buwan pa lang ang nakakalipas Baka naman mamaya ay ma-short ka na yan. Tsaka hindi na dapat tayo pumunta sa kapihan na to. Alam mo mas mabuti pa? Tumambay na lang sana tayo sa bahay para na ipagtimpla kita ng 3-in-1 kaysa dito. Ano ka ba? Ngayon nga lang kita nailibre sa halos 4 na taon nating magkarelasyon. Ano? Libre mo to? Oo. Nakabali na ako kay boss, kaya ayan Saka ano ka ba? Ngayon ang halang tayo ulit nakapag-date Pasensya ka na ha. Ang hirap ng buhay Alam mo, iniisip ko kung ano yung mga pwede ko pang gawin para man lang umangat-angat yung sahod ko. Ayoko rin namang pumayag na hanggang dito na lang ako. Naiintindihan ko, mahal. Saka wag ka nang ma-pressure. Darating din yan. Ay, teka nga, order na tayo ng pagkain. Mia, wag na. Nakita mo naman yung presyo ng pagkain, di ba? Ilang kilong bigas din to, no? Minsan lang to, mahal. Kaya sige na. Okay, sige. Pero ngayon lang to, ha? Promise, ngayon lang. Kaloy, o-order na ako, ha? Tapos mag-CR muna ako pagkatapos kong umorder kasi nadjijibs ako. Okay, sige. Hintayin kita dito, ha? Oh, teka. Sino tong nag-text kay Mia at Jingwei ang pangalan? Wala naman siya sa akin nababanggit na Jingwei, Sigurado naman akong wala siyang katrabahong Jingwei. Ba to? Teka. Mabuksan nga. Ano to? Bakit ang bastos ng mga usapan nila? At nagpapadala pa sila ng malalaswang litrato sa isa't isa? Paano nagawa ni Mia sa akin to? Diyos ko, anong gagawin ko? May balak pa silang magkita. Teka, ano? I like what we did that night. It was all fun. Promise, once I get back, let's do it again. And I will throw money at you while you do your sexy dance. Ha? Ibig sabihin, may nangyari na sa kanila? Hindi na pala ako magsi-CR. Nakalimutan ko yung Kaloy, please, wag dito. Mia, hindi ko alam. Uuwi na ako. Kaloy, teka, sandali. Kung ano man yung nakita mo. Alam ko. Sa 4 na taon nating pagsasama, Mia, alam ko. Gusto kong intindihin ka. Alam mo, iniisip ko, baka kailangan mo ng pera. Baka walang-wala ka na. Pero maniwala ka. Susubukan kitang intindihin, Mia. Susubukan ko kasi mahal na mahal kita. Pero please lang, Mia. Huwag mo naman na sanang ulitin to. Kaloy, naiintindihan ko naman kung makikipaghiwalay ka sa akin. Mahal kita, Mia. Kalimutan natin ang araw na to, ha? Isipin natin, masamang panaginip lang to. Okay? Sa ngayon, umuwi na muna tayo, ha? Ayaw kitang mawala sa akin, Mia. Mahal na mahal kita. Hintayin mo ko. Pangako ko sa'yo, aasenso rin ako. Kaloy, I'm sorry. Pangako, hindi ko na uulitin to. Ganun ko kamahal si Mia. Pwede niyong sabihin na napakamartir ko. Pero yun ang dinidikta ng puso ko Sobrang sakit pero mas pinili kong ipinid ang aking mata sa katotohanan yun. At umasa sa pangako niya na hindi na ito kailanman gagawin pang muli. Sino ba kasi yun, Kaloy? Mahal, sorry na. Promise, wala lang yun, Mia. Assistant teacher ko lang siya. Tinetrain ko. Hindi mo kailangang magselos, okay? Alam ko. May tiwala naman kasi ako sa'yo, pero wala akong tiwala sa babaeng yon. Masyadong papansin, saka pabebe.
Hindi mo nga alam kung nagtatanga-tangahan ba? Diyos ko, pati yung simpleng bagay itatanong pa sa'yo. Ikaw naman. Kailangan ko lang maging professional sa trabaho. Wala lang yun. Ganito, kunin mo tong cellphone ko. I-unfollow mo isa-isa kung sino man ang gusto mong i-unfollow. Talaga? Oo naman. Ika-cut off ko lahat para sa'yo. Huwag ka lang magselos, mahal. Kasi mahal na mahal kita. At ayoko na nagkakaganyan ka. Mahal na rin kita. Akin na nga. Ako nang bahala dito. Sige. Pero, mahal, habang hawak mo yung cellphone ko, pwede bang pahiram din ako ng cellphone mo? Ano? Teka. Ako yung nagsiselos, diba? Bakit naman kukunin mo yung cellphone ko? Alam mo naman yung password ng lahat ng social media accounts ko, diba? Oo nga, alam ko. Gusto ko lang hiramin yung phone mo. Nahiram ko naman yan nung huling beses tayong magkita last month. Kaya wala naman sigurong masama na hiramin ko ulit yan ngayon. Hiram lang naman promise, 2 minutes lang. Kaloy, wag na. O sige, ito na yung cellphone mo. Sorry kung masyado lang siguro akong nagsiselos, pero wala na nga siguro akong dapat ikabahala. Mia, naririnig mo ba ako? Oo, ito. Ito na yung cellphone mo. Mia, please. Pahiram ng cellphone mo. Hindi na nga kailangan. Mia, please. Parang awa mo na. Pahiram. Ano ba? Ang higpit naman ng pagkakawak ko sa cellphone ko. Akin na nga yan! Teka, pati password ng phone mo, pinalitan mo? Kailan pa? Anniversary natin ang password mo nung nakaraan Akin na! Mia, umamin ka nga. Ginawa mo ba ulit, ha? Akin na nga eh! Sumagot ka! Mia, ginawa mo ba ulit? Napag-usapan na to natin nun, di ba? Mia, 4 na buwan pa lang ang nakakalipas. Bakit ginawa mo ulit? Mia, nangako ka, di ba? Nangako ka. At inintindi kita. Tama ba ako? Kaloy! Oo, hindi. Sumagot ka. Kaloy, I'm sorry. Alam mo namang na-hospital si Mama nung nakaraang linggo. Wala akong malapitan. Wala na akong ibang alam na gawin kung hindi ito. Alam kong mali, pero maniwala ka sa akin, Kaloy. Kaloy, ikaw yung mahal ko. Ayoko lang na makita mo pa kung ano man yung nasa cellphone ko kasi ayoko na ulit kitang masaktan. Bakit? Mas malala ba yung nagawa mo ngayon kaysa sa nakita ko noon, ha? Mas masahal pa roon. Bakit pa ito lang ako? Bakit ba wala akong nagawa? Bakit ba hindi kita matulungan, Mia? Alam mo, mas pinamumukha mo lalo sa akin na isa akong talunan Kaloy, wala kang kasalanan. Yung kasalanan ko sa buhay, yung sitwasyon ko, wala kang pananagutan doon. Ito yung kapalaran ko, Kaloy. Ito yung katotohanan ng buhay na meron ako. At masakit rin sa akin na wala akong magawa. Masakit sa akin na hindi ko man lang kayang tumayo sa aking sariling mga paa. Kasi kulang, Kaloy. Kulang na kulang. Salat na salat kami, Kaloy. Alam mo yung hindi ko maintindihan, ha? Kaloy, please, Kaloy. Hindi ko maintindihan na parehas lang naman tayong salat. Pero kahit kailan, Mia, kahit kailan, hindi sumagi sa isip ko na pagtaksilan ka. Nagawa mo na isang beses. Inintindi kita. Pinatawad kita. Kinalimutan ko kasi mahal kita. Pero hindi talaga siguro sapat yung pagmamahal na kaya kong ibigay sa'yo. Kasi hindi ko kaya. Hindi ko kayang maging parte ng solusyon sa buhay mo. Kasi kahit ako nag-iik ako. Kaloy, please wag mo kong iwan. Sorry, Kaloy. Mahal kita, Mia. Pero hindi ko to kaya. Hindi ko na to kaya. Sorry kasi hindi ko tinupad yung pangako ko sa'yo. Na hindi ko na uulitin at sa tingin ko, hindi ko kayang maipangako ulit yun sa'yo. Hindi mo na kailangan pang mangako.
Ano? Ano ibig mo sabihin? Huwag ka nang mangako, Mia. Dahil ako na mismo yung susuko. Kaloy, please wag. Wag! Hindi ko pa kayang ibigay sa'yo ang buhay na pinapangarap ko. At hindi ko rin alam kung kailan ko maibibigay yun. Masakit na pakawalan kita, Mia. Pero mas masakit sa akin yung pagtaksilan mo ako habang iniintindi kita. Dahil kailangan mo lang. Kaloy, please. Please wag mo akong iwan. Hindi ko kaya. Hindi ko kakayanin to. Kaloy. Mahal na mahal kita, Mia. Handang-handa ako na patawarin ka ulit, Taro. Pag ginawa ko yun, pakiramdam ko ako mismo yung nagtataksil sa sarili ko. Pero hindi ko kayang mawala ka. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, Mia. Lagi mong tatandaan na mahal kita. Kaloy, please. Please wag ka umalis, please. Kaloy! Patawarin mo ako, Mia. Patawarin mo ako, Mia. Dear love, hindi ko alam kung paano ko haharapin to. Ang bigat. Napakasakit. Alam mo yung pakiramdam na para akong nalunod sa pag-amin ni Mia? Hindi ko siya gustong sumbatan sa hirap na pinagdadaanan niya. Pero hindi ko kahit kailan ginamit ang kakulangan ko para lang saktan ang damdamin niya. Ang masakit kasi, kahit gaano ko papiliting maging matatag para sa relasyon namin, lagi na lang akong nauuwi sa wala. Lagi akong nauuwi sa tanong. Hindi ba talaga sapat ang pagmamahal ko para piliin pa rin niya ako? Mia, gusto ko lang malaman mo na iiwan kita hindi dahil hindi na kita mahal. Pero iiwan kita dahil mahal na mahal kita. Subalit hindi ko kayang mahalin ang sarili ko habang pinipilit kong ayusin ka. Mahal na mahal ko si Mia. Pero tama lang naman na palayain ko ang sarili ko mula sa kanya. Hindi ba?